Manood, makinig, matuto. Manood, makinig at matuto. May aral natin ang kwento ng bayan ko. Magandang araw mga kakwentuhan! Isang bagong paglalakbay na naman mula sa kabandang kwento ng bayan ko ang ating pagsasaluhan ngayon. Ako nga pala si Teacher Carl. At ako naman si Teacher Darlene, na mag-ahagid sa inyo ng mga kwentong kapupulutan ng aral. Ang aming babasahin ay isang kwento tungkol sa isang batang may lihim sa kanyang buhok. At ito ay pinamagatang Ang Lihim sa Buhok ni Tinay. Isinulat at iginuhit ni Ma'am Jency M. Rodina mula sa Divisyon ng Bulacan. At syempre, aming binigyang buhay sa pamamagitan ng multimedia presentation. Wow! Handa na ba kayo maglakbay sa mga kwento ng bayan ko? Halina't makinig! Ang Lihim sa Buhok ni Tinay. Naku! Kamot ng kamot ng ulo si Tinay. Mahaba at makapal kasi ang kanyang buhok. Subalit, ayaw na ayaw niyang tinatali ang mga ito kahit sobrang pawis na pawis o init na init ang kanyang pakiramdam. Yay! Sigawan sa bakanting lote sa likod ng bahay ng kaibigan niyang si Simon. Mahilig siyang maglaro kasama ang kanyang mga kaibigan. Tumbang preso ang madalas nilang laruin sa ilalim ng mainit na araw. Nako po! Tinay! Tawag ng kanyang ina. Tama na yan! Halika at maligo ka na! Ayoko po! Tinatamad po akong maligo! Magpapalit na lang po ako ng damit! Ay nako! Tinay! Kapag pinagpatuloy mo yan, may mga nilalang na maninirahan dyan sa buhok mo. Kuwento ng kanyang ina. Di pinansin ni Tinay ang ina. Ano yun? Maliit na tinig ang kanyang narinig na nag-uusap. Madilim at malamig ang gabi ng mga oras na iyon. Mag-isa lamang si Tinay sa kanyang kwarto. Tila may mga kung anong nilalang ang gumagalaw sa kanyang mahabang buhok. Huwag na tayong umalis dito sa buhok ni Tinay. Bagay na bagay sa atin ang lugar na ito. Tama ka. Mabaho, malagkit at marumi ang buhok ni Tinay. Ang sayang tumara dito! Wika nang nilalang. Kinabukasan, kamot na naman ang kamot si Tinay. Ayun! Dumiretso na naman siya sa bakanting lote para makipaglaro sa kanyang mga kaibigan sa ilalim ng mainit na araw. Patintero o harang taga naman ang kanilang nilalaro. Takbo rito, takbo roon, habol dito, habol doon. Tuwang-tuwa na naman ang masayahing si Tinay. Hay naku! Walang kapaguran si Tinay. Luksong tinik naman ang kanilang nilaro. Lundag dito, lundag doon. Mga larong ang sabi ng kanilang lolo at lolay huwag kalimutan. Ang mga larong ito raw ay tunay na nagpapalakas ng katawan. At tulad ng dati, masaya, ngunit pawis na namang umuwi si Tinay sa kanilang bahay. Hala! Halika at maligo ka na, Tinay. Susuyuran ko ang iyong buhok. Sigurado akong marami na ang mga nilalang na nagtatago riyan. Aba, bahala ka. Ilipad ka ng mga iyan sa malayong lugar. Sambit ng kanyang ina. Ayoko pa rin po, inay. Mariing pagtanggi ni Tinay. Ano? Ililipad ako ng mga nilalang sa malayong lugar? Tanong ni Tinay sa sarili. Tinatakot lang ako ni nanay para maligo at magsuklay na ako ng buhok. Hindi totoo yun. Isa tinatamad nga akong maligo. Pagkumbinsi ni Tinay sa sarili. Natulog na naman si Tinay na hindi naliligo at naglinis man lang ng katawan. Natulog siyang mabaho at marumi. Nagising si Tinay sa malakas na paghatak sa kanyang buhok. Nagulat na lamang siya nang makita ang sariling nililipad sa kalawakan ng mga nilalang na binanggit ng kanyang ina. Ah! Ibaba niyo ako! Tulong! Tulong! Paiyak na sigaw ni Tinay. Isasama ka na namin. Ang mabaho at malagkit mong buhok ang magiging bago naming tahanan! Wika ng isa sa mga nilalang. Inay! Agad siyang tumakbo pagkagising patungo sa kanyang ina. Nay! Maliligo na po ako bukas. Magtatali na po ako ng buhok. Tsaka po, magpapasuyod na po ako. Naiiyak na sambit ni Tinay. Mabuti naman, anak! Nakangiting tugon ng kanyang ina. Ayan! Naligo at nagpasuyod na si Tinay sa kanyang ina. Araw-araw na siyang naliligo at lagi na niyang sinisiguradong maayos at malinis ang kanyang buhok. Mahilig pa rin siyang maglaro kasama ng kanyang mga kaibigan. Ngunit, di na niya kinatatamaran ang paliligo at pagpapanatiling maayos at mabango ang kanyang buhok. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Sana nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli! Paalam! Ang kaban ng mga kwento ng bayan ko ay mula sa ani ng Bureau of Learning Resources at ng mga Learning Resources Management Section ng Kagawaran ng Edukasyon. Manood, makinig, at matuto.